Hello po, good morning po sa lahat. Nandito po ako ngayon sa rooftop po namin. Oo. Gagawa po ako ng na daing na galunggong. Dahil po dito is ganitong oras is napakainit na po. So, kahapon bumili po ako ng galunggong na $20. Tapos kaya lang po kasi siya maliliit eh. So, ginawa ko po sa kanya is binabad ko po sa suka, bawang, paminta, at saka nilagyan ko po ng asin at konti pong vetsin para po maglasa. So, nandito po ako ngayon sa rooftop po namin. At meron po kami palawak na pagtuyuan po ng galunggong. So, naibabad ko na po siya. Nailagay ko na po siya sa so, nalagay na po yung bawang. Yan na po yung pinagbabalan. So, nilipilad ko na po siya. So, nilat ko po. So, ito i-check po ulit natin. So, nakalipas na po ang kalahating oras. So, hindi pa rin po siya dry. So, iingatan po natin maghiwalay yung ulo at saka katawan. So, ang tinanggal ko lang po dito sa isda, yung hasang. Kasi, hindi po siya katulad ng tuyo. Pero ito, tinanggal ko na po yung hasang para hindi nakakadiring kainin. So, update ko po kayo ulit. So, after 30 minutes, narito po ulit ako para i-update ko po kayo. So, sa mga viewers ko na patuloy na nanonood po sa aking YouTube channel, don't forget to like, subscribe po at saka comments. Salamat po.